So yan sa likuran ko, yan po yung dadaanan namin. After mga siguro nag 30 minutes tayo ulit. Magandang araw. Mayroon naman kaming i-explore ngayon. Pero akong nabilitaan dyan na mayroon na falls. Kung tawagin nila Bilog Falls, yun ang pupunta namin. Kabutunan, Lagunoy, Camarines Sur. Kaya sinabing bilog daw yung kasi bilog yung kanya, yung binabagsikan. Almost bilog yung shape. So, yan pupunta namin. So, ongoing punta namin. Andito na kami sa may Hinurangan. Area ng Hinurangan. So, samahan nyo ko ito pa. Ating gawi. Sama ulit kayo kay Papa B. Pero kung bago lang kayo sa aking channel katropa, ngayon lang kayo nagawi, kayo subscribe na sa ating YouTube channel, Papa B Adventure. And then sa Facebook page natin, meron din tayo katropa dyan na page. Kaya share na lang kung yung nanda sa kayo, nasa Facebook page. Ano? Ito na yung aming dinadaanan. Sa wakas, nakarating din kami dito sa aming destination. Ito pala yung may parking. So maganda rin, ang kinaganda rito kung may dalang sakyan, may parking. So safe yung ating sakyan. So, pero tabing highway lang. So pero hindi ko pa alam kung saan pupunta rito. So, sa tingin ko dyan, part ng bundok ano. So lalakad kami, may lakaran yan. Every falls, palagi may lakaran. So let's go! Punta na natin ang ating destination. So ito yung parkingan. Yan. May talagang mayroong allocate na parkingan. So, andoon yung Kabutunan High School. So, malapit lang pala sa Kabutunan High School. Ayun. And doon kami pupunta. So, ayun, lalakad kami. Bago pala dumating ng tulay ng Kabutunan. Ayan. I love Kabutunan. Ayun, doon sa dulo. Ito yung Bilog Falls. Sailing kaming Bilog Falls. Karna. Nalingaw na, nahapot sana. Pero bayad? 200. Magkano? So ito na yung pupunta namin. Pagyan pala yung ilog. So may daanan dito. Yan na yung mga kasama natin. Siguro bababa kami doon, may hagdan doon ng babaan. Yan. So, tagiliran pala to ng Kabutunan High School. Yung daan. Yan. So presko. Mababaw pala ang tubig pero malinaw. Ano? Yan yung mga... Sige tindahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14. 14 pala tayo. 14. So ito pa lang yung... entrance papunta doon sa bungad at bababa kami doon sa tulay ay dito sa hagdan. Ayan. Simula kasi doon sa highway siguro may mga 500 meters na parang patwalk nakadiki, hindi may hagdan siya. Pagkahagdan kailangan mong magtawid ng tubig, so be careful kasi akala mo dito mababaw pero malalim yan yun. So may parang hinanda na yung community na kailangan na tawiran para dinagyan yung malalaking bato yan, pero ang linaw ng kwan, fairness crystal yung tubig yan. After tawid ng ilog, so meron naman tayong tatawiran na iba, isang ilog uli yan. Ito yung ilog natin tatawirin, so mababaw lang siya pero super linaw yung tubig. Ayan. Solid. Mabato siya. Pero yung bato niya hindi naman nakakasakit at hindi naman matatalim. Parang fine siya. Ayan. Pero yung lalakarin namin medyo malayo pa. Based sa mga natatangan natin, so, medyo may walking distance. Ayan. Ayan yun. May kung kanina
Mga daanan namin na baka, ngayon naman kalabaw. Dalawa, pero mabait yan. Hindi nagkakabul. So, guwapo pa lang kan. Para si Bibi kasama sa swimming. Yan. Yan si Kuya Bench kasama. Ito yung tour namin dito. Pero ito yung tatakbuhin pa namin. Yan. Medyo wing. Nanginginutan ka pa. Harayo pa. Malayo pa yung lalakarin namin. So, tawid na naman kami ng isang ilog. Pero based sa kwan, ito na yung pinakang last na ilog. Ang sabi nila. Yung hindi naman critical o kwan yung tatawiran. Gawa ng mababaw lang yung tubig. Kasi siguro summer. Pero sa tingin ko pag medyo tag-ulan ito, medyo malalim ito. Pero parang may yelo yung tubig. Parang may ice. Yan. Sarap parang nakakakuha na maligo na kagad. Nakaka-excite na. Yan. So ito na yung last namin na ilog na tatawiran. Yan. Marami nag-schedule talagang mag-swimming. So ito. Babaybayan na pala namin yung ilog. Ayan. Punta doon. So, binabaybay namin ulit. So, expected talagang marami pang terrain na dadaanan. So, paakyat. Kasi pag falls, kailangan nasa taas. So, expect na natin at pataas na tayo ngayon. Sarap pakiramdam. Kasi, meron pa raw tayo yung dadaanan. Based dun sa nasa lubong natin. May dadaanan pa pala tayong isang hagdan. Kung tama yung sinasabi. So, time check is 3 o'clock. Tama. Yun. Namumula na yung ating pick. Dito yan. So, yung kasama kasi namin ando na sa hindi ako gagana ng rock formation, yung mga rock formation. Sarap ako kapagramdam. Dandahan lang tayo. Medyo terrain, medyo pa na. Ano yung dadaanan pa natin. Sa payan. Sa kabila pa tayo dadaan. So hinahanap natin yung falls na yun. Si Kuya Benz, andun, lalakad. Ayan. So, doon na tayo. After mga, siguro 30 minutes tayo nalakad, ano? Yun, after mga 15 to 20 minutes, ito na yung makikita nyo, mabungaran nyo. At makikita natin. Ayan. So, mayroon pa packet doon. Pero sa tingin ko malapit na yung falls, ano. Ito may hagdan dito. Parang aakyat ka talaga sa hagdan. And then bababa ka siguro falls na. Yan. So. Yan, ito yung pinanggalingan namin. Yan. Yung kami galing. So aakyat kami ng hagdan dito. So, go! Pumunta rito. Nandun. Yan. Hanggang dito. May tulay pa pala rito. Yan. So, yan na yung Bilog Pool. Andyan. Sa wakas, nakarating na tayo. So, ito yung kabuuan ng Bilog Falls. Ito yung circumference niya. So, parang malamig, presko yung
tubig. Yan. Pero meron pa raw yan doon sa taas. Yung nakaangat. Pero hindi ko na kung kaya akyatin ko pa. Dito ako sa Bicol Region. Nag-explore kami ng isang falls dito. Bilog Falls kung tawagin nila. So naglakad siguro hanggang sa highway. Naglakad kami mga 1 to 2 kilometers yung tinaka namin. Sa estimate ko lang more than less than or more than 1 kilometer yung tinakbo namin. So kung hanggang ma-rating namin itong Bilog Falls. So ito, andyan na. Marami pa naliligo pero yung iba naglilian na. Salamat sa panood ng vlog. Hanggang sa muli. Maraming salamat. Bye-bye. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.